Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Deo Rodriguez. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin. Hallelujah. Hallelujah. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sama-sama naming pinapaabot, Panginoon, ang aming walang hanggang pasasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan, sa aming mga buhay, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, na sa aming magdamag na pananambahan, kami iyong sinamahan na sa bawat bahagi ng aming pananambahan. Ito'y iyong nilangisan at pinasbasan, Panginoon. Patunay na iyong ipinadama ang iyong banal na Espiritu sa aming kalagitnaan na siyang aming kagalakan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon, at narito kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Ngunit bago ang lahat, kami ay lumalapit, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya. Humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, Panginoong Hesus. Ikaw, Panginoon, ang magbigay ng mga salita na mamumutawi sa aking labi, Panginoong Hesus. Buksan mo ang aming pangunawa, puso at isipan, Panginoong Hesus. Turuan mo kami, Panginoong Hesus, na maging matagumpay. Turuan mo kami, Panginoong Hesus, na sa oras na ito, Panginoong Hesus, taglay namin ang kagalakan na makinig ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Willis Raja Almeida. Aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, ang bilipong down, pagkaantog, kasaut, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapaabot ang dobling paggalang sa ating parents in the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral. Ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating live webcast viewers, Luzon, Visayas, in Mindanao, at maging sa ibayong dagat, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Bynes. Isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin, agit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa banal na salita ng ating dakilang Diyos? Lahat ay magsabi ng Amen. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, na kung saan ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ay ito'y magiging interesting sa bawat isa sa atin, at ito'y talagang napapanahon, dahil ito ay talagang dapat gawin ng bawat mananampalataya. Amen, praise the Lord. Ating buksan ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng Awit, kapitulo 31, talatay 23, at Proverbs chapter 28, verse 20. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanatay 31, sa talata po ay 23, ito pong nakasulat, O ibigin ninyo ang Panginoon, ninyong lahat ng mga banal niya. Pinalalagi ng Panginoon ang tapat,
at pinanghihigantihang lubos ang manggagawang palalo. At dito po sa Aklat ng mga Kawikaan, Kabanata 28, talata po ay 20, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagbabasa ng kanyang banal na salita. Itong ating talata, mga minamahal, na ating nabasa, itong teksto na itong mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ito po ay hindi isang suggestion, kundi ito ay command ng ating dakilang Diyos na ating mahalin ang ating dakilang Diyos. Amen. Na ang sabi dito sa Proverbs, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. So lahat tayo, mga minamahal, ay nais natin ang masaganang buhay. Ngunit ang ating dakilang Diyos, mayroon siyang sinabi, mayroon siyang kondisyon o mayroon siyang demand upang tayo ay managana, mga minamahal. Ano yung demand na yun ng ating dakilang Diyos na ating gagawin, mga minamahal? Ang tapat na tao, sabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo, mga minamahal, na ang dakilang kapakinabangan sa katapatan, mga minamahal. So sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na ang bawat isa sa atin na tayo ay matapat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na ang salitang ito na ating nabasa, na ang pinatutungkulan nito, mga minamahal, ang sinasabihan nito, mga minamahal, malinaw ang sabi, malinaw ang ating napakinggan, na ito ay sinasabi sa mga anak ng ating dakilang Diyos. Mga banal. Itong salita na ito ay hindi sinabi sa mga unsaved, hindi sinabi sa mga hindi nananampalataya sa ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Because they don't love our loving God. Na dito sa ating binasa, binanggit, ay sa kanyang mga banal, mga minamahal. Na sa ating buhay, sa iyong buhay, mga minamahal, unless you have Jesus Christ sa ating buhay, mga minamahal, kung wala ang ating dakilang Diyos sa ating buhay, hindi natin kayang mahalin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi tayo magiging tapat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dahil ang sabi nga, ang lahat ay nagkasala at walang nakarating sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yan ang nature natin, mga minamahal. Yan ang nature ng tao, makasalanan, mga minamahal. Kaya nga ang sabi ni Haring David, mga minamahal, O love the Lord, all ye sins. Ito ay sinabi ni Haring David sa lahat ng mga anak ng Diyos. Na ang sabi, the Lord preserveth the faithful and plentifully rewarded the proud doer. So nandito rin pala, mga minamahal, na ayaw ng ating dakilang Diyos sa isang tao na proud,
na may pride, mga minamahal. Amen. Ayaw ng ating dakilang Diyos na ang isang mananampalataya ay mapagmataas, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga pala na we need to be humble before our loving God. Amen. Kaya pala ang ating dakilang Diyos, nakikita natin sa ating ibang mga beloved brethren na bakit sila ay pinagpapala? Dahil sa kanilang buhay, mayroon palang humility. May humbleness sa kanilang buhay, kaya po sila pinagpapala, mga minamahal. Ano ang sinasabi ng unang aklat ng Korinto, Kapitulo 4, ng talatay 2, na ang sabi dito, mga minamahal, moreover, it is required in his rewards that a man be found faithful. Bukod dito ay kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Lahat ng katiwala ng ating dakilang Diyos ay magsabi ng praise the Lord. Siyon pala, mga minamahal, ang nais ng ating dakilang Diyos. Na kinakailangan pala ang katiwala ay maging isang tapat, mga minamahal. Amen. Ang katapatan, mga minamahal, ang katapatan, mga minamahal, o ang tinatawag na faithfulness, mga minamahal, is not a choice. It is a character. Ito ay isang character ng isang tao na iyong kayang gawin, mga minamahal. Na yan ang pinili mo, yan ang pinili ko, yan ang pinili natin, mga minamahal, na tayo ay maging faithful sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So sa atin pala, mga minamahal, napakahalaga na tayo ay maging tapat, mga minamahal. Amen. Yung mga nakaraang araw, mga minamahal, na ating napag-aralan, na God faithfulness to His unfaithful people, na ang ating dakilang Diyos, na ang kanyang pangako, mga minamahal, ang kanyang mga promises, mga minamahal, ay always, on time, lagi, ang kanyang mga pangako, mga minamahal. Amen. Ano ang sinasabi dito sa aklat ng Proverbs chapter 20, verse 6, mga minamahal? Ang sabi dito, maraming tao ay magtatanyag, bawat isa ng kanyang sariling kagandahang loob. Ngunit sinong makasusumpong sa taong tapat? Amen. Ang sabi, sino ang makasusumpong sa taong tapat, mga minamahal? Alam natin, mga minamahal, na ang tao, ang buhay ng isang tao, mga minamahal, kung anuman ang mga bagay na mayroon siya, mga minamahal, yun ang kanyang ipinagmamalaki, mga minamahal. Pero tandaan natin, mga minamahal, na yung mga bagay na yan that comes from our loving God. Amen. Na tayo mismo, ikaw mismo, mga minamahal, alam natin yan, na ang mga bagay na yan ay galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating katapatan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kung ating titignan, mga minamahal, sa ating buhay, hindi po madaling makakita ng mga taong matatapat, mga minamahal. Amen. Paano tayo makakakita ng taong may katapatan, mga minamahal? Makakakita ka ng taong may katapatan sa panahon ng pangangailangan,
Sa panahon ng kahirapan, mga minamahal. Sa panahon na yung ating buhay ay hindi tayo komportable, mga minamahal. Amen. Na talagang pag dumating yung mga panahon na yan, talagang ipakikita natin na tayo ay maging matapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam natin yung nakaraang mga panahon, yung mga dumaan, katulad ng pandemic, mga minamahal, na alam natin na talagang bawal na bawal, mga minamahal, ang talagang lumabas, mga minamahal. Ngunit kahit na bawal ang lumabas, ngunit patuloy pa rin ang gawain ng ating dakilang Diyos. Ngunit talagang mayroon tayong mga beloved brethren na talagang kahit sila o kahit bawal, mga minamahal, ay talagang kanilang ipinakita ang kanilang katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pinirit pa rin nilang dumalo, mga minamahal. So doon natin makikita ang katapatan ng isang mananampalataya, mga minamahal. So nga, ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, maraming tao ang magtatanyag, bawat isa ng kanyang sariling kagandahang loob. Ngunit sino ang makasusumpong sa taong tapat, mga minamahal? Amen. So paano tayo magiging tapat sa ating buhay, mga minamahal, na laging ang bawat isa, ang bawat Kristiyano, laging nire-remind, mga minamahal. Hebreo chapter 10 verse 25, mga minamahal, na huwag nating kaliligtaan ang pagtitipon, mga minamahal. Amen. Dahil sa pagtitipon na yan, mga minamahal, diyan natitibilap ang ating karakter na maging ikaw, maging tayo ay maging tapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, beloved brethren, ano ba yung tinatawag na word na faithful, mga minamahal? Yung tinatawag na faithful, mga minamahal, na you are on time lagi, na dumadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. You are on time lagi sa pagbibigay ng ikapo at handog, mga minamahal. On time lagi, na 3 times a week, laging dumadalo, mga minamahal. Amen. Hindi lang tayo faithful dito sa house of our loving God, maging sa labas ng bahay panambahan ng ating dakilang Diyos, tayo ay maging tapat, mga minamahal. Amen. Now what we have learned in the house of God, anuman ang ating natutunan dito sa bahay panambahan ng ating dakilang Diyos, yan ay i-apply na natin, mga minamahal, maging sa labas, mga minamahal. Amen. I-apply natin yan sa labas, mga minamahal, yung ating natutunan, mga minamahal. I-apply natin ang ating katapatan, hindi lang dito sa loob ng bahay panambahan, mga minamahal, maging sa labas, mga minamahal. Amen. Dahil once na ang katapatan na yan, mga minamahal, ay ating ini-apply sa ating buhay, kung ang word na katapatan ay maging isang talagang tunay na iyong karakter, mga minamahal, mayroong tinatawag na kapakinabangan, mga minamahal. Amen.
Sinabi ng ating dakilang Diyos na sa ating katapatan, ang Diyos ay patuloy na magpapala sa bawat isa sa atin mga minamahal. Amen. Ano-ano ba mga minamahal ang benepisyo, benefits ng katapatan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? Maraming bagay mga minamahal, mamaya titingnan natin yung mga bagay na talagang benepisyo upang ito ay maging talagang mai-apply natin sa ating buhay mga minamahal. Amen. Na yan talaga ang ating talagang dapat gawin bilang isang Kristiyano mga minamahal. Dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na sino ang makasusumpong sa taong tapat mga minamahal. Ang sabi ng Panginoon, the Lord preserveth the faithful. Alam na natin bakit laging sinabi sa pangangaral ng beloved pastor Wildis Raja Almeida mga minamahal. Bakit lagi niyang sinabi na lagi tayong dumalo mga minamahal? Dahil pag sa lagi tayong dumadalo, yung ating katapatan mga minamahal, mayroong matatanggap na benepisyo mga minamahal. Amen. Dahil sa ating katapatan, nais ng ating dakilang Diyos na ikaw ay lumago, ako ay lumago, tayong lahat ay lalago sa pananampalataya mga minamahal. Amen. Na pag tayo ay laging dumadalo, nahahayag ang katapatan mo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na kahit anuman ang dumating na pagsubok, anuman ang dumating na problema sa ating buhay, mga minamahal, kung nandiyan ang iyong faithfulness, ang ating katapatan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi ka bibitaw sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise o Lord. So yung ating nabanggit kanina mga minamahal, ano yung mga benepisyo sa ating katapatan mga minamahal? Amen. Marami yan mga minamahal, pero tayo ay magbanggit lamang ng tatlo mga minamahal. Tatlong bagay na may kapakinabangan kung tayo ay mayroong katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una mga minamahal, pakisulat mga minamahal upang ito ay hindi natin makalimutan. Number 1, God protect those who are faithful. Amen. God protect those who are faithful. Dahil ang sabi ng Panginoon, sa ating nabasa kanina mga minamahal, God preserveth the faithful. Ibig sabihin mga minamahal, preserveth is to protect you mga minamahal. Amen. Sa lahat ng anggulo ng iyong buhay, ng ating buhay, andyan ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sa lahat ng anggulo ng iyong buhay, God will protect you. Even sa iyong mga desisyon, sa iyong mga buhay, mga minamahal, i-guide ka ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nasa iyong desisyon, dahil sa iyong katapatan, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, andyan ang kanyang protection sa iyo. Hindi ka mapapahamag. Marami tayong mga desisyon sa ating buhay. Ang desisyon natin sa buhay, yan ay maihalimbawa natin sa isang kadena, sa isang chain. Tingnan nyo yung
kadina, yung chain, di ba dugtong-dugtong yung kadina. Amen. Pag yung isa na kadina na nakadugtong, pag yun po ay napatid, at yung kadina na yun may nakasabit, mapapatid po yun, mahuhulog. Masisira yung nakasabit, mga minamahal. Ganon din sa ating buhay, mga minamahal. Katulad ng isang kadena, isang chain, na once na tayo ay nagkamali, wala tayong protection guide sa ating dakilang Diyos, tayo ay mapapahamak, mga minamahal. Amen. So God protect those who are faithful. Pinuprotektahan ng ating dakilang Diyos ang kanyang mga lingkod. Ano ang sinasabi dito sa aklat ng ikalawang Tesalonika ng Kapitulo 3, ng talatay 3, ang sabi dito, ngunit tapat ang Panginoon na magpapatibay sa inyo at sa inyo'y mag-iingat sa masama. Yun pala, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ang mag-iingat sa atin, mga minamahal. Maging sa gawa ng kaaway, pag-iingatan ka ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, may pakinabang sa katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa ating katapatan, mga minamahal, marami ang pangako ng ating dakilang Diyos. Isaiah chapter 54, verse 17, mga minamahal, ang sabi ng ating dakilang Diyos, walang almas na ginawa ang pakikinabangan laban sa iyo. Amen. Alam na natin yung almas, mga minamahal, na talagang pag yan ay ginamit sa iyo, ay talagang mapapahamak ka. Ating napakinggan sa mga patutuo ng ating beloved brethren, mga minamahal, na kahit yung M203 grenade, mga minamahal, kahit sumabog yung mga shrapnel, mga minamahal, ay hindi tumagos sa kanilang katawan. Bakit, mga minamahal? Dahil sa kanilang katapatan sa ating dakilang Diyos, sila ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon, mga minamahal, ang benepisyo ng katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. And by being faithful to our loving God, by doing the will of God, mga minamahal, He will protect you. God will protect us sa lahat ng gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen. Hindi nyo napansin, mga minamahal? Every time, pagkatapos ng big event, pagkatapos ng matagumpay, mga minamahal, lalo na ang anniversary, mga minamahal, may nangyayari sa ating buhay. May mga napapahamak, mga minamahal. Kung ating papansinin yung mga minamahal, may mga nangyayari kaya sa ating buhay. Pagkatapos ng mga malaking event, mga minamahal, kailangan ikaw ay magbantay, kailangan tayo ay magbantay, kailangan mayroon tayong patuloy na katapatan sa ating dakilang Diyos upang ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay manatili nasa iyong buhay, mga minamahal. Hindi tayo mapapahamak, mga minamahal. Dahil yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At ang pangalawa ng benefits of faithfulness sa ating dakilang Diyos, God maintain those
who are faithful. God maintains those who are faithful. Yung nabasa natin kanina, mga minamahal, na salita ng ating dakilang Diyos na preserve it, ibig sabihin, mga minamahal, maintain or susuplayan ng ating dakilang Diyos ang ating mga pangangailangan. Amen. Bawat isa sa atin, lahat tayo may pangangailangan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat tayo may pangangailangan. Ang mga ibang mga kapatiran, kahit sila ay wala dito, ay mayroon din silang pangangailangan, mga minamahal. Ngunit ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ano ang sinasabi dito sa aklat ng Awit, Kapitulo 55, ng talatay 22, ang sabi po dito, ilagay mo ang iyong pasan sa Panginoon at Kanyang aalalayan ka. Hindi niya titiising makilos kailanman ang matuwid. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Tingnan niyo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Aalalayan ka. Kanina, poprotektahan ka ng ating dakilang Diyos. Ngayon naman, aalalayan ka ng ating dakilang Diyos. Amen. Our loving God shall sustain all your needs, all our needs, mga minamahal. So why we worry, mga minamahal? Ang Diyos ang nangako, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Napakadami ang salita ng ating dakilang Diyos na iyong pangahawakan, ating pangahawakan, mga minamahal. Philippians chapter 4, verse 19, mga minamahal. But my God shall supply all your needs according to His riches and glory by Christ Jesus. At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa Kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Yun pala, mga minamahal. So, ibig sabihin, sa ating katapatan, may garantiya pala, mga minamahal. Kaya napakahalaga na mayroon tayong katapatan kasi may guarantee, mayroong salita, may promise ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tingnan niyo, mga minamahal. He will supply your needs according to His riches and glory, mga minamahal. Amen. He will supply all your needs, mga minamahal. Pero, kung ating titignan ang salita ng ating dakilang Diyos, mayroong requirements, mga minamahal. Amen. He will supply all your needs, pero may requirements. Ano yung requirements, mga minamahal, na sinasabi ng ating dakilang Diyos upang ang iyong pangangailangan ay Kanyang isusupply sa atin, sa iyong mga minamahal? Nabasa na natin kanina, mga minamahal, 1 Corinthians chapter 4, verse 2. Bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Yun pala, mga minamahal, ang requirements, mga minamahal, upang ang ating dakilang Diyos ay isupply niya ang ating mga pangangailangan, mga minamahal. Amen. Yung katapatan pala, mga minamahal. Ating natandaan si Daniel, mga minamahal, na ang hari, mga minamahal, nagbaba ng batas, mga minamahal, na walang luluhod sa ibang Diyos, kundi luluhod doon sa rebulto na ginawa, mga minamahal.
Ngunit sa katapatan ni Daniel, mga minamahal, siya ay nanalangin. Ipinakita niya ang kanyang katapatan sa kanyang dakilang Diyos, sa ating dakilang Diyos. At anong nangyari, mga minamahal? Siya ay nakita, mga minamahal, dahil nakabukas ang bintana, nakita na siya ay lumuhod, mga minamahal, at may batas na hindi pwedeng lumuhod sa ibang Diyos. At siya, mga minamahal, ay talagang hinuli, mga minamahal, at inihulog doon sa lion dens, mga minamahal. Ipakakain siya doon sa leon, mga minamahal, doon sa gutom na mga leon. Ngunit kung ating titignan, sino ang lumikha doon sa leon? Walang iba kundi ang ating dakilang Diyos. Amen! Yung mga leon na talagang gutom na talagang inihulog si Daniel doon, mga minamahal, ay naging tikom yung kanilang bibig, mga minamahal, dahil sa katapatan ni Daniel sa kanyang dakilang Diyos. Maging sa ating buhay din, mga minamahal, sa katapatan natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, God will protect you. God will sustain you, mga minamahal. Amen. So ano pa ang hanapin natin, mga minamahal? So ibig sabihin, we have to stay faithful, mga minamahal. Dahil if we stay faithful, God will protect you. God will supply our needs, mga minamahal. Ganyang kahalaga, mga minamahal, ang katapatan sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya tayong lahat ay laging narito, mga minamahal, na talagang napakahirap, talagang magpuyat, talagang extreme sacrifice, mga minamahal. Bakit tayo narito? Dahil sa ating katapatan, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ang ating dakilang Diyos ay napakabuti sa ating buhay. Ang ating banal na gawain dito sa San Carlos, sa mga minamahal, 39 years na, mga minamahal. 39 years. Ang katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Patuloy ang katapatan ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay. Talagang patuloy tayo na talagang minsan walang katapatan, unfaithful sa ating dakilang Diyos. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, always faithful sa ating buhay, mga minamahal. Amen. At pangatlo na benepisyo sa katapatan sa ating dakilang Diyos, God cares to those who are faithful. 1 Peter chapter 5 verse 7, ang sabi dito, na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Casting all your care upon Him, for He carried for you. Tingnan niyo, mga minamahal, may pagmamalasakit pala ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ibig sabihin, mahal na mahal ka, mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God is always faithful sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Pero ang tanong, mga minamahal, tanungin natin ang ating sarili ngayon. Tanungin natin ang ating sarili. Am I faithful? Am I faithful reading Bible? Am I faithful worshiping our loving God?
Am I faithful in giving tithes and offering? Am I faithful sa kabanalan? Am I faithful na 3 times na dumalo sa isang linggo? Sa ating buhay, mga minamahal, alam mo yan, alam natin kung tayo ay faithful sa ating dakilang Diyos. Ngayon, mga minamahal, kung alam natin na hindi tayo faithful sa ating dakilang Diyos, and then why we expect blessings, why we expect protection from our loving God, why we expect sustain, why we expect that God will supply our needs, mga minamahal, if we are not faithful to our loving God, mga minamahal. Amen. Malapit na po tayong magtapos at maganda na po ang ating beloved mga awit. Yun, mga minamahal. Ask yourself, ask ourselves, am I faithful? Can you imagine, mga minamahal, kung sa oras na ito, napakarami tayo dito, mga minamahal. Kung sa oras na ito, punong-puno tayo dito, mga minamahal. Kung lahat ng nandito ay may katapatan sa ating dakilang Diyos, expect the protection, the blessings, the healing ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sabi sa ating nabasa, sino ang makasusumpong sa taong tapat? Kaya't ilagay natin sa ating puso, mga minamahal, sa ating isipan, mga minamahal, na tayo ay maging tapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo pong lahat ay umawit at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. What a faithful God have I. What a faithful God. What a faithful God have I. You are faithful in every way. What a faithful God have I. What a faithful God. What a faithful God have I. You are faithful in every way. Awitan po natin, mga minamahal natin dakilang Diyos. What a faithful God have I. What a faithful God. Thank you, Jesus. Hallelujah. What a faithful God have I. You are faithful in every way. Lord, I come before your throne of grace. I find rest in your presence and fullness of joy. In worship and wonder
I? What a faithful God have I. Hallelujah. What a faithful God. What a faithful God have I. You are faithful in every way. What a faithful God have I. You are. What a faithful God. What a faithful God have I. You are faithful in every way. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ay nananatiling tapat sa bawat isa sa atin. Tayo mga minamahal, minsan tayo nagiging unfaithful sa ating dakilang Diyos, subalit ang ating dakilang Diyos nananatiling tapat sa bawat isa sa atin. Nananatili umalapay noon ang pag-ibig sa bawat isa sa atin ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, magising na po tayo sa umagang ito. Susuklian ba natin ang katapatan ng ating dakilang Diyos ng masama, mga minamahal? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hinihintay ang bawat isa sa atin na maging matapat sa paglilingkod ang bawat isa, mga minamahal. Ang pangako ng ating dakilang Diyos sa oras ng kagipitan, mga minamahal, sa oras ng kabagabagan, mga minamahal, hindi tayo mangangamba. Bakit, mga minamahal? Ang pangako ng ating dakilang Diyos, stand still at tignan mo ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Manatili ka, mga minamahal. Manatili tayo, mga minamahal. Tignan natin kung gaano kadakila ang mahal na Panginoon. Titignan natin ang pagliligtas sa atin ng ating dakilang Diyos. Ang ating mga minamahal na kababayan, sobrang pangamba, mga minamahal, sa dako ng Cebu. Hindi na sila natutulog sa bahay. Hindi na sila natutulog, mga minamahal, sa kanilang mga tahanan. Ibinibinta na kanilang mga kondominium, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, nakakatulog tayo ng mahimbing sa loob ng ating tahanan, mga minamahal. Ibinibigay lahat ng ating pangangailangan ng mahal na Panginoon. Ibinibigay ng ating dakilang Diyos, ang ating napakabait na Diyos sa langit, mga minamahal, nananatiling tapat sa bawat isa sa atin. What a faithful God. Hallelujah. What a faithful God. What a faithful God. Hallelujah. Ang ating Diyos ay tapat, mga minamahal. A faithful God have I. You are. What a faithful God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In every way, what a faithful God have I. You are. What a faithful God. What a faithful God have I. You are faithful in every way. Malapay noon, aming napakabait na Diyos sa langit. Mabag ka sa bawat isa sa amin, malapay noon. Tulungan mo kaming lumakad ng may katapatan, o malapay noon.
Tulungan mo kami, wala Panginoon, maging tapat sa aming paglilingkod sa iyo. Nadatnan mo kaming tapat, mga minamahal, sa iyong pagbabalik. Patuloy kaming umaawit. Patuloy namin ginagampanan ang mga tungkulin na iniatag mo sa bawat isa sa amin. Patuloy mo kaming palakasin, patatagin sa lahat ng mga pagsubok. Sa ganang amin, mahal na Panginoon, hindi po namin kaya, mahal na Panginoon. Kami patuloy dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalingitan. Kami humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Kabagan mo kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dumawag sa krus ng Kalbaryo. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Randall Mena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Dalawang kamay itaas. Meron tayong mga loved ones na nating ilapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay itaas kung may mga problema sa pinansyal. Banggitin po natin mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, sanhi ng katarata, mga cancer, leukemia, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer, mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin pong palakpakan muna ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin natin dakilang Diyos. Tayo po'y tatalon 3 times. Sabay-sabay tayo, mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At para po sa ating po mga bisita, ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus, na siya po ay Diyos na bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Ito po yung maka-Diyos na pagsisisi, mga minamahal, na ang ating lahat ng mga kalikuan, mulang nang tayo magkaisip, mga minamahal, amen, hanggang sa mga oras na ito ay hindi na natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Tayong lahat ay nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi lahat, mga minamahal, hindi po lahat binigyan ng karapatan. Hindi po lahat binigyan ng kapangyarihang maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ika-4 po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Kanina, mga minamahal, amen, ating mga pinagpalang mga awit sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri, mga minamahal, amen, silang lahat, mga minamahal, ay nangabautismuhan, amen, ng Espiritu Santo. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ito po ay ating mararanasan kung tayo po, mga minamahal, amen, ay maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos sa mga oras na ito, ating itaas, mga minamahal, ang ating mga kamay, ating mga beloved viewers, ating itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen.
Praise the Lord. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po ang mga kaluluwa umalapay noon na binigyan po mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo. Kabagan mo po sila umalapay noon, 10 na kalang mamahal sa buhay. Iligtas mo po sila umalapay noon. Na patuloy silang panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Sa panggalatang dalangin na aming pong dearly beloved Normal Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At para po sa ating po mga announcement, narito po ang ating pong